YouTubers out there, please subscribe to this channel. King Choco. And my name is Vince Layson Vicente. I'll see you in the theater. Don't forget to follow me on my social media. Kasing bahay mo. Ayun, ako yun. Please subscribe to his YouTube channel. Thank you. Anong susunod na aabangan namin sa'yo? So, ginabangan, I will have an album very soon after Star Music. Hello. Arwel. Rowell po. Ikaw, anong pangalan mo, Miss? Cheeky po. Chiki. Miss Chiki, welcome to my vlog. Wait na lang po dun, sorry. Thank you. Dahil for Stella. Ilan na weeks? 1 week. Sir, mag-try ka. Filmes. Filmes, sir. Naglalaro sa sakit. Okay. Nalong dito, sir. Hala? Tubig. Sir. Award. Masamit ang masasakit. Ang lagyo? Yeah. Basta. Pinatulang. Ang rate daw. Malapit kayo, Karin. Kaya may jola. Sana gusto. Na, Gonzal. Para ano, kasi pag vlogger sa akin dito, nalago natin yun. Kaya sila ko sa kapal. Eh, ba't siguro yung puta asin? Ali, yung plan nito. Dito sa susunod. Eh, lang siya na makalit. Ay, di ba? Iyari. May issue. Yung eh, ano, asin yan. Dito sa kanila may pagkakuha sa 0.1, 0.7. May nagiging sa Pwede yan, kahit napakaroon tayo kaya. Ay, kailangan pa, kaya-kaya na kayo Lalo kami Kami ako ng Europe, mahilig na mag-date.
Ating binasag na yung beer. Ma-appreciate mo ito, sir. Ma-appreciate mo. Ma-appreciate mo ito sa pag-bake, no? Parang kinala. Sir, ano ka nakano po? Kinala. Ano yung apelido ko? Kasi, ano yan? Ano ko na pala rin isang mo? Hindi ba namin support ang dito? First time. Sige. Ay, katang ay, mother. Isang sir, ang isa katang mahal. Galing. Kasi may sa akin kasama. Bagay na. Calling party ba? Calling party. Wala. Wala. In God's time. Kaya tapos ang banda mo. Yung yan ito, di kami makita. Kapag na kami kasama. Ito na effect na ako kasi hindi kami nag-isa. Hindi ko ba isa? Alam lang may target na. Kasi kaya din mo rin sa bulan. Ano naman? Hindi mo na basa din. Sa mga ko na kayo. Tapos, isang kataon daw. Lagi. Ito na lang. Ay, business na dito. Pero magagawa. Ano na ba naging Ay lang. okay, tayo. When we talk about it. Sabi na kami mga kailan. Ay, yung mga kasi nag-step ng bulan. Kasi may step po. Kami magbira yan. Yes mga kastig, nandito ang inyong kastig bahay here at David Salon with Stella Martin. Yang. Ayan, thank you very much for taking good care of my hair. David Salon, so saan tayo? Here at San Fernando, President Pampanga. So mga kastig, bye! Bye.